sponsor currently S3, Medyas po, Mark Flores, Popo, Engineer Pipoy Espiritu. Dakala salamat po. Sana mag-enjoy ko pong NB ngayon. Happy Fiesta po. po sa mga nandiyan sa dulo. Ayan, halip po Lagi dito. dito. Mas masaya. Oo. Hindi namin sila nakikita yun. Of course, kaya sa mga nandun po sa dulo sa labas, pwede po kayo pumasok dito sa loob. Magulong po dalawang pa. Oo, pwede po tayo pumasok, mga kapatid. Oo. Dito tayo sa gawin dito para mas masaya. At para makapag-request kayo ng mga gusto nyo mga awitin. Dapat bukas natin yung ilaw dito pag ganun. Para nakikita natin sila. And of course, bago tayo manghingi ng request,
magbigay muna tayo ng ating mga song. And then, magbigay muna tayo ng pasasalamat. Yes, and of course, maraming salamat po sa inyo, Puting Kapitan. Kaya kay Kapitan, and of course, kay SK Denver, thank you so much. And of course, lalo na sa pagkain, sa pag-assist, thank you so much. And of course, sa inyo po lahat na nandito, maraming salamat sa lahat ng nakapunta. Isa nga po palakpakan ulit. Alright, po namin siya magbigay muna tayo ng mga line-up song na siguradong makakasabay yung mga Oo nga, kids. siguro itong song. Siguro mas maganda kung nakikita natin sila, ano? Hindi, masarap siguro habang kumakanta kayo, sumasabay sila. O, di ba? Yung mga alam yung awitin. Hello po sa mga ano natin, Barangay Tanod, of course. Ayan, sa mga Sa mga ating mga nangangasiwa ng katahimikan ngayong gabi. And of course, sa ating mga butihing barangay talon. Magandang gabi po. And of course, sa ating butihing director. Thank you so much, kay Direk Ronnie. ayun. Yan, ang naliwanag. Napakadami pa ng magaganda at guwapo dito sa Barangay Tanod. And of course, sabi ang hihingi kami ng request sa inyo lahat. Ay, ng mga kabataan natin, oh. Oo. Nakakita lang ngayon ng Coco Melon, ha? Nakawag ko kayo, ha? Kala niyo- Okay, magbigay muna tayo ng isang awitin ng hugot. Yes. Ito kahit na ayaw natin, ipilit pa rin. Hoy! Yung tipong mahal ko pa rin, gano'n. Oo. Meron po ba dito kahit na ayaw na sa kanila, pinipilit pa rin yung sarili? Meron ba? Ayun, ang pala. Meron to, no? Ay, ano tawag doon, mga martir? Ito para sa lahat ng martir. Eto, gusto ko sana sumabay kayo. Okay, guys? Kahit ika'y magaling, sa'yo lalapit, sa'yo lalapit. Kahit na ika'y nagmamahal, ibigin pa rin kita. Come on. Kahit ayaw
Ayun, lumakas. Alright! O, mali ang narinig ko doon. Pagpagtan. Ano ba naman yan? Si nanay nakita ko. Si ate nakita ko yung buka ng bibig niya. Ano? Pek, pek. Ay! Uy! Alam mo, napakaswerte ng Barangay Margot dahil sa totoo lang po, dahil maluwag na tayo nagkaroon po ulit kayo ng ganitong palabas. Oo. Dahil po sa inyong mahal na kapitan ng course, sa inyong handog pa rin ni SK. Thank you so much kay SK. Ay, SK. Ay, si SK, oh. Kaway-kaway ka naman dyan, SK. Mamaya tatanungin natin si SK, baka may gusto siyang kanta siyempre. Tsaka si Kapitan. Kay SK Denver. Oo, baka meron silang mga paboritong kanta. At by the meantime, hali ka lang. Ito. Puro tayo-tayo lang to, lang ginagawa eh. Ano, SK? Hindi yata marunong kumanta to eh. Ito naman, para dun sa mga sobrang, Bukod dito oh. Bukod lang. Bukod. Ayan. Ano to? Ay, sana po sabay po kayo sa totoo lang po sa lahat po ng Malagay ko may mga, sa lahat ng mga single. Oo. May mga single ba dito? Mga Yung medyo, yung walang Malaki walang ng mga single jowa. nasa likod. broken hearted. Ayan. Bilis lang. Ito para sa mga taong alam na mali na ginagawa pa rin yung tama. Ha? Sobrang nasaktan to. Ayan. At syempre, sana po sa lahat ng mga magtatanggal dito, papalagpakan niyo po. Ayan, ayan. Doon lang po kasi masayang-masaya na kami. Sabi sa ating mga performers ngayon. Ay nagbabago. Alam niyo ba ito? Ganding ng puso ko. Paano naamin? Dapat ba sabihin ito? Ngunit kailangan na sabihin ang nararapat
Pero minamahal mo pa din. Kahit masakit na pa, ulit pa din. Maraming salamat po, Barangay Margot! O sige, ikaw naman. Bibigyan ko ng salt by mayonnaise. O siyempre, wag po kayo mahiyang mag-request sa amin. Mamaya kasama natin. Ha? Oo, mamaya kakategorin yung mga request ng mga taga Margot sa labasan kanina. Ito, para sa mayroong pangalan Chopper na dito ngayong gabi, para sa inyo din po sa mga nakakatangkilig kayo sumabay. And of course, yung mga nasa labas, pwede nyo namin dito sa harap. Para sa inyo guys, kumala naman isa. Chopper, nasta ka na. Alam niyo ba ito? Alam niyo ba ito? Malaki kita, pinakaroon, nakikita. At para sa'yo, comment side! Chopper, nasa siya na. Wala rin kasi ako makausap. Kasama na lang siya magkalaman.
Sa lahat ng may aming cellphone, ibukas nyo yung flashlight nyo. And of course, ito na yung pinakahuli nating kanta. At pinakahuling kanta na to, yung pinakalas. And of course, sabayan nyo kami na sabihin na huwag ka nang mawala. Okay ba yun? Okay ba? Sandali lang ha, sila lang muna. 1, 2, 1, 2, 3. Huwag ka nang mawala. Asa yung mga flashlight ang ina? Itaas nyo ba? Itaas nyo ba? Itaas nyo ba? Ito na! Isa! Dalawa! 1, 2, 3! Huwag ka nang mawala. Itaas nyo ba? Huwag
Sabi ko, palakpakan niya may partner mo ng pabindi ko. Sino pa ang pabindi ko? Iba po po. Ay, muna di ko yun. Okay, makayang buri mo. O, doble mo naman palakpak. Ay, doble niyo po ano? Palakpakan naman. Yay! Ano pang pera? Ano na pa pera? Matas na ang presyo, buri mo, magsuka. Mag-isa lang. Yung pera na. Talaga lang ang pera! Nasabi mo kay Kanta, kay Batang Kilasan yung pagawa mo, Tagawa kong bali. napasali mo. Kotse. Tapos, Di na may garahe. yan ang lumang pera kanyan. Eh, pwede kay Batang Kilasan, manong pakatapa mo. Lumang pamulungse, mandugan. Buri mo, Dre, pwede mandang pera. Tango ka mo, Dre. Oh, naburi mo balik. Hey, patamaan ang dere. Hey, syempre. Uling sasali mo ko rin bali. Buri ko mansyon. Kotse, Kotse. Hilux sa Montero. Itong tsa 1.6 million. Daray. Sindago niya ni Barangay Margot. Ingkaray ni sa mo ka na. Oh, hindi mo ito. Ibi mo na pa Montero. Ano yung kondisyon? Nakondisyon mo. Palugay tayo kotse ko, kinggarain mo. Hindi na makatanawa. Wala na po mga sabi mo. Bakit? Kaya ka marinig isasabihin mo ngayon. Palugmya pa yung kotse mo ingkaray ko. Pangalawan mo na yung kotse mo. Kasindago niyang kikiyaw. Bakit sila mo? Bakit mo ako? Ay, balo ko na naman niya malapot ang lalo na rin ang kapali. Uy, ano sinabi? Uy! Dekikyan po itong binabadlong yung bubuka na tama, kakabala rin. Kakabala ka ma? O na po ang alam ng bubukol na taba, mapaadat lang kasi bayo. At least, yan ay tanong. Ay! Nakamala mo, nandin mo na. Bakit? Karatang tapat, pasinsintangan. Masino naman, ito naman. Ang po ka rin tungkot baboy. Oo. Sinabing mas magaling na ka na. Oh, magaling na naman talaga kayo. Kaya po po sana manandyan na po ito kung kayo babay na. Ay, babay. Bago mo rin kayo babay na, pala mo pila mo kaya kami lalaki. Ano, panamuti kami mo. Bakit ang sabi mo yan? Ang gangala kayo, kumabi kami lalaki. At yan na lang kami kay babay ko mabiya kayo. Natural. Patunayan mo naman sa sabi mo ngayon. Pwede sa maniwala, boss. Uy! Hanggat nandito ang aming mga kamay, patuloy ang agos ng buhay. Eh, kayo mga walang lalaki na gawa nyo, sapik-sapik. Okay, para sa bibigyan ko. Ating kaming nagawa kay babae na kapilan lang. Eh, yung nagawa tayong lalaki. Nan, Piyasa kong buktok. bulag yata yun. Bakit naman? Malabog pa siya dito. Tsaka bakit magtukuwar niya kay sakit? Tsaka bago may kaming babae. Potang mga anak kami. Pinikro. Dedikado yung pamanganak mi. Potang mga anak kami. Neto limbitis at tsuyaking kulkul. Ito tayo tatyo. Ay, totoo. Oo, ano na. Totoo. Totoo na nga naman. Bakit yung tama? Kung po mga anak kayo, may tingin bitis at sige Uy, kukulang. yes, ano? Marami na kakarintag doon. Bakit naman? Higay po itong, ikong babay po itong mga anak kayo, may tingin bitis at sige kukulang. Uwa naman. Hindi kami rugul lalaki. Gagawin niya tayong anak, may itong buntok at sige kukulang. Nakalok kayo pa. Tsaka kaming babae tayo mo. Kaya tayo pwede kayong normal. Basta CS lang. Oh. Kailangan di pang mapirat balat. Apal wala niya sa araw ko yung anak. Makanya kasakit. Alam masakit. Ano naman masakit? Pag siya sa amin yung babae, patuturan din. Oh. Saksakan ng din mga bata. Oh. Pagising na makaluwal ng anak. Mas masakit yung kare lalaki. Masakit ka rin lalaki. Bakit naman? Subukan mong patuloy batakan. Alam pakapata, piratang din balat mo. Laban-laban ka. Bahay mo na lalaki, titwala buntok. Titwala mo ito kong Kung lalaki. mo balo, Uy, buntok yung kabes na. buntok ni Jabes na. Buntok yung kabola. Hey! Ikaw yung lalaki, titwa kayo buntok. Ikong babae, titwa kayo asbuk. Matitwala ka na asbo. Patunayan mo Kamu kasi na sa lang akin yung ngayon. mga partner ko. Bakit Pero naman malo na baka naman may ginagawa kami asbo. Meron kami mo asbo kay babae. Makirandang ka. Oo. Asbuk ang makatak. Asbo ka makatak. Asbuk ang makatak. Hindi mo na, sasamak din. Pamaos na lang asawa ko, wala kang karapatan. Ba? Utmang sa iyo sila. Ikaw naman, 13 talang pa nung miyabi ng show. Yun nga nga sa mga asawa mong areta. Siyempre, magselos ko. 13 years na nangyari kay show. Oh. Kay ba't ni show, alata na. We have no relationship. Ang sakit naman dyan. Pero dapat mga sakit. Kung kailangan tayo pagsilosan. At nung pasagot mo ko, panlima ko. Panglima ko? Kung nga mo nung Bakit naman? Pero basta-basta rin ang asawa ko. Uy! Mumuna Chinese. Chinese? Aponesa. Hapon.
Dapat baluga. Baluga. Pagulang kami mong baluga si Bide. Bakit? Magastos yan. Bakit naman? Sinawa kong pare ba, hindi ato nito. Baluga. Ay, sorry po. Napatantala rin. Ay, mag-anak-anak rin. Napatantala rin. Malugod ka rin. Ay, malupit na rin. Tandaan mo, daraja mo kanyan na. Promise ko, naramdaman ng direktoni. Kailangan magselos. Karetang aklong foreigner. Basta taruanan mo mo salitang Chinese, Hapon, apang Vietnamese partner. Sige. Kailangan magselos. Sure, why not? Ay, Chinese. Chinese, ha? Ini, nanay aking salitang Chinese ing. Kalukuran ta ka. Nga. Goway, diwa. Gaway diwa. Ay, kasama na kaking Chinese. Lupa kang babagwa. Chinese talaga. Chinese. Ay, Chinese. direct, direct. Direk! Tingkabang kape! Chinese! Direct. Tingko kung kokwa. Direk! Tingkabang asa! Chinese! Direct. Tingka bang chihuahua. Direk! Ating mana ko! Chinese! Direct. Tingkong mangwa. Mga Chinese! Ay, hapon! Ako? Hapon! Masabi na ako. Ikaw naman, hapon? Gozaimasu. Singkamas. Yabas. Nelamas. Hapon na talaga ita? Ako. Oh, nanoy ang salitang hapon ng makwalta. Makwalta. Ay. Kwanta. Makwalta. Dakarapera. Ah. Ay, kalulo! Arapera. Masanting nga lalaki, king hapon. Kalupake. Matsurang lalaki, king hapon. Asawa ni. Malagong babae, king hapon. Kanangke. Matsurang babae, king hapon. Ugsemo ni. Matuwang babae, king hapon. Po. Kurobot ni. Matuwang lalaki, king hapon. Tong. Marambot ni. Vietnamese, ay masakit yung Vietnamese. Ay masakit yung salitang Vietnamese. Ay, asawa ko na tanong ako ang tinja. Ano kanyan? O sige, nanoy yung salitang Vietnamese yung dalagita. Ay, kalawa na rin, dalagita. Dalagita? Rinking harapan. Lati Didi. Ay, dalaga kay Vietnamese, kalubadareta. Dilog Dedi. Talasawa kay Vietnamese, kalubadareta. Lobo ni. Dedi. Partner, matuwang babae, kalubadareta. Po. Gagayak ni. Dedi. Pero hindi mga bastida. Ay, makapisitan din. Kawais na sipit kong balik. Ay, kawang siya kasi ng mga kuya. Kita ko sipit kong balik. Magkakay po kayo bisang ban. Magkakay. Ibaran sa mga kwaya niya. Ay, ay mo? Ay na po may kasawa yung magkakaya. Magkataya? Nakakataya pa. Hindi naman tayo. Salamat po, Panginoon. Ay, mo? After 5 years, After 5 years, mga kapaling na mga kailangan. kapalang niya, Magkakay ko. magkataya pa muna na ng kakanta na partner. Panginoon na awa ko. After 10 years, After 10 years, bakit pagkawanin niya? Magkakay ko mo. magkataya pa muna ng kakanta na partner. Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aking asawa, sira ulo. Ay, nakita mo po kilalakyan, respeto at tala ang pagkalangan, hindi kayo babaylan. Pasyon ka naman. Tala po para sa kita, Ay, mo? pati pinubluban, dapat rin babae, gagalang lang, respeto lang, inuuran lang, hanggang kamatayan. Ay, tatay, sasabihin mo Ano partner. pa rin nagawa ko? Ano ba yung gawin mo? Hanggang kaya natin kinasal, nakapwede ka lang. Buri mo siya ng partner, kaya panahon nini, kalupa mo, di bang magrespeto mo magalang? Unang rin. Subukan takin panjabihan mo ngayon. Sige. Doon ako eh. Halimbawa, ako mong dinigin kaya kami mali. Bayo kong dilo partner. Babaw mo lotion, pang shampoo. Itang toto. Respetuhan mo kung pagayangan. Nagtiro na kapito. Itang tiro na kapitan. Tala nga ako. Talang ako. Tsaka magpiyak. Tsaka ako magpiyat. Lord! Uy! Laon mo yung kaming tukso. Ay, parang baka naman! Yeah! Katuwang subok mga pakarinay ng kandirek Ronnie. Nandi mo muna mga tapis kumungtualya. Katuwa partner, makapanti na kumupong makabra. Itang tuto, respetuhan mo kung kalangan. Nagtiro na yung sketcher. Itang tiro ng sketcher. Tala nga.
Palangak. Tsaka magpiyat. Tsaka magpiyat. Lord, gabayan mo ko. Sabihan mo na dapat ng gawin. Yung gawin ko, kung nakita malan mo, pasunod ko pa rin. Ha? Yeah. Tatlong subok, mga pakarine ng karing kabarangay kay ni kabarangay Margot. Nanting mo muna makatapis ko ng tuwalya. Kadua, makapanti ko pang makabara. Katlo partner, makakerak king kama. Ala na akong panty, ala na akong bra. Makatonoring ito ang chiko. Ang poetang bibingkang ng karakan mo. Itang ito, respetuan mo ang panggalangan. Pagmurot ko. Tinatang malampanan. Sige. Bakiranin ka mo. Pakiran ka mo. Oh. Alam mo na. Oh. Tuling buto ka rin, buto pinatubo. Oh. Ang pwedibing ka sa paklungot. Hindi pa ang kutang ko. Namutang mo? Yung nga, putang mumuti na, kaya mabangnas. Putang mabangnas na. Di ba? Putang tiwang jarang ko ni. Hindi mo lang direct. Tala na ako. Tala nga ka. Oh. Meron ang magpiyak. Ako bakit ba Hoy, hoy, Putang hoy. ako ko. Lord, hindi ka na pa yung magpiyak. Tandasan mo na ini. Alright. Hindi ka magrespeto. Pati nga itong ginapapagpiyak mo. Pero ikanta kang balo. Kanto? Kanto? Siyempre naman. Pag yung lumabang kanta. Lumabang kanta. Ikaw naman. Siyempre no. Lagyan ko ng combo. Chiclets. Ay, buri mo 7 partner. Buri 7 laban ng kanta. Itang millennial. Ay, itang millennial. Marakal millennial, Kelly. Sigurado sobat ako rin. Eh, dako pa po rin din. Millennial. Sige. Yan. Po. Bili ka na. Millennial na. Guys, kita mo balo nyo yung palakpakan nyo. Millennial na. Tingnan anak sa... Millennial. Ikaw ay magaling sa'yo lang.
Masama siya. Ati ka premyo po, ta. Ako rin. Matas ko presyo maglila. Ila, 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 ila. Susulang maragul. Seryoso ka na. Seryoso. Kaya boses. Kaya, boses? Puro mo sabihan, kung nino itang nga kaya na mo, boses, palakpakan din rin manal beke, hindi pa lang ako. Oo, sige, bisa ako. Sige, marinig akong kapitan. Pagka na kayong kapitan ka na pong masipang po SK chairman. Sige, labanan ng kanta. Kaya palakpakan naman! Pati mga pangarap ko. Ay, runoy kapatner, kumakaluno siya lang may malakpak kaya. Wapin, wapin. Maya pa magkanta na kahampuni. Wapin, wapin. Kaya ako ulit siya din. Sige. Yeah! Sige, alam ko mo palakpakan ta ka riyan. Sige. Yan, mayabang dito. Oh, guys! Guys, ha? Kailangan pag-iusamin pati boses. Mayabang dito talaga. Pagkatana ko, man. Hangin sa langit naaalala mga ngiti mo na sa puso ko. Ganito ang aking nadarama. Aradas no me sambut ni wapin, wapin. Ay, kay sabot. Para sabihin kaya ka, may kita dumang panuang pandemya. Belong kusla ng taga-barangay. Ah? Uli balong po rin taga-barangay Marcot. Mapurin lang ka rin kantada rin ngayon, Chis. Ang pori pe nga rin babae Kenny. Ang pori kaya babaynan. Siyempre, supportan na ako rin. E di, supportan din Marcolay Chaneli. Sige. Ang iyong paligid. Ako ang kulay ng magkasayoy. Pinagkaitan, huwag mamahanap, kaibigan. Isinilang ka bang ganyan? Isang pulang sa kamuhan. Ligtas ka sa kasalanan. Ingan ako kapatner, besang bote, wapin. Yung keyboard, ready? Keyboard, ha? Palakpakan mo po. Oh, yeah!
Pasko. Batas ko pa sugar. Ati ka ba? Panterakan. Ay, paterakan. Uling melongkot na rin taga Barangay Marcos. May kita doon pa doon pandemya. Siyempre, di na ko nagsaya. Bakit ang pagsaya tamo ngayon eh? Sa palakpakan tayo mo, hindi rin yung mga fiesta! Happy, happy fiesta! Hey! Lumaba ko pa. Puri mo sabi, lumaba ka ba? Arroyos ko, delikado, leon, birero, wapin, wapin. Makatawa, Jenny. O sige. Ay, maganda. Palakpakan niya po yung partner ko. Kagaling namin, ha? Ha? Sabi ng direktor ni tabla ka ta. Tabla ka ta. Puri sa galata po, Nas. Ng kapitan ito. So ngayon naman po, pagkatami naman po, Red Sablang, Marites, Marites? Marisol, Marisol? Oh. Marichu, Uy! Deng Dakilang Mahiin Tredos. Dito eh. Magtas na po ka matry Mahiin Tredos. Alam pala. Ali, balo mo, balo kayo tsura. Kala ko tumas ka na. Presidente na rin Marites Jenny. Yan, no, ito po Mahiin Tredos Kenny. Ingat-advise po mo. Kay Pacho po Mahiin Tredos. Eh, kung iinom, tanong marimla. Ay, may nakit ko presidente. Dari Marites. Ano yan, Chita? Dakalapit ang chismoso. Ang pare ang chismoso. Kita-kita pag-ibig pare. Sinipali at pasityo. Marites ako'y Marisol. Ate
Pare Richard, ulit ang request. Boss Richard, ha? Ayusin mo, Nabita. Ayusin mo. Yan na lang po mama ko na po. Ulit, hingalbin niyo po yun. Battle of Comedian yan na po. Battle of Comedian. At siyempre, ini ba't kaya Manila po na po. Bulaga. Natangka, batang nagkit yan. At siyempre po nung ako yung bigyan, papatakal, kontakan niya mo po yung nagpatilang direktor, Dr. Ronnie Victoria. Superman. Nakakama ko pag kailangan, pero
May lyrics ka, Tuldok? Okay, sino pang nag-request ng tuldok? Tuldok! Itaas ang kamay! Tuldok. Yan! Sige, Tuldok. Bakit tayo Yan! natin, Tuldok? Sige, tuldok. Tuldok. Mamaya. Kakatay ni ano na lang ni... Sino? Si Bunso. Nire-request sa'yo. Sa ikaw kumanta. Gano'n? Sige. Ba't tinuturo mo si Bunso? Hindi ako makanta ng Tagalog eh. Pero kung magbibigay ng tip, doon kayo ate ni Bunso. Kapampangan ako eh. Kapampangan. Ready, Tuldok? Sige. Hantayin natin. Okay, kanta mo. Okay. If you are singer, alam mo lahat yung kanta.
Sorry po, hindi po pakilala ninyo. Ready po, kilala na po na po. Ayaw din nyo po yung television. Ineto po kanina, at hindi ka talagang audio, malumunod na ka. Happy po rin binasagandang JK. JK! What, JK? Bakit makanan JK? June Kidlat June Kidlat? and Jumari po. Palampakan tala po! The Tokwa Bible! At tumigil. Yan o. Yan o. Ito? Oo, yan. Ano, tingnan mo, tinatawanan ka. Kung sasabihanin ng anak, hindi. Barkata! Baka totoo kong ini. Ika talaga, dahil namun. Pinsaw ka tatarlak, baka dyan ka. Papartnerin mo pa makarinig ng barangay pa. Barangay. Muna mo na, pati barangay, may bala mo rin. Anak. Margot! Ngungot. Ani! Malulot! Kaya bata? Barangay Margot. Barangay Margot, malapit keng Sapang Bato. Sapang Bato. Ika. At yung Sapang Bato kayo na? Kaya may dyan, marami keng Sapang Bato yan, correct? Di ba kita yung Sapang Bato? Ano kaya tayo? Ano ko rin? Ano? Barkata, bubungi. Mo kung pa makarinig ng tao, kaya ka pa mamanadew, oh? Ika naman, nung kaya ka na mo rin, mas kay Daryl kung kaya ka. Aba, ang una na ako at aniligin mo yung garalan. Puti mong subukan, nang nanong tang agyo ka sagutan. Ang gananong kita, wag yung may sagutan. Just give it to me, okay, asap text pa. Fuck you. Don't say bad word. Andun si Barwan Moore. Bakit bali mi Pacquiao ah? Nalwari mo rin sa Benipak. Ibo rin sabihin Pacquiao, pogi ka. Wow! Pogi ka? Wow! Pogi ka? Pogi ka! Oo! Yeah. Oo! O sige, pati mo upo. Oh, tingin. Kata. Partner, balong may bisita si Naning Margot. Oh. Balong may Santuda. Oh, nano ya? Iya po San Antonio na. Manal kayo kini. Hindi? Ito naman. Tinong iya kini manal kayo. Antayo. Oreta. Kata. Yabi ni Mamaiki ang katako yan mo rin. May hangakan mga sabit lang.
Orgada. Sige, medalanan ka to. O sige, simple yan mo ikot ako kaya Napakasakit na ba? makasakit ka. Wow! Dalada ka rin ng butong bayani. Ribul tumbayanan. Uwa. Ang grade 1 na rin. Ang grade 1? Sige. Nung rin may akin yung libutong bayani tanda ng libro. Luneta, Usensan, Amisala, Incantaya, Pasnea, Persiaya. Tanda ng libro. Wow! Usensan mo rin. O takin ng Persiaya. Ano mo rin Persiaya? Alige. Oh, Pers Lady. Nung rin mo na manakit, yung libutong bayani tanda ng tabak. Balitawa, Andres Bonifacio, sugod sa Kapitolyo, tapos ito mo, ingkayanan mo, lupa lang inidoro. Yung panak inutong Kurang kaka, hindi ang akin, lupa ang Casillas. Ako, lupa kong takalan. Sige, buri mo kanya na kutang. Sige, Ating kong pangkutang kaya ka. ate ko ba sagot kaya ka? Alam pang kutang. Ate na ako sagot. Ing kutang. Sagot. Wala akong pagkutang. Manaya ka. Oh, paninayan mo. Inputang ko. Oh, paninayan ka, no-court ka. Manaya ka! Nugarin may akin yung libutong bayaning alang malan alang salo. Game UB, Diliman, Quezon City, iyan si Alayang Panty. Pag ba't iyan sabi mo na yung panty? Higit kaya kasi nandun eh. Ba? Uli mo sabi, nigit mo na yung panty? Oo. Pangalawa na rin kaya. Nano? Brother, nanaral. Nanaral kaya. Kaya taga-gaba. Ang dadapang. Rubber grass. Kata. Uli mo sabi, vulcanizing ka na. Na-vulcanizing. Vulcanizing guys. Sabihin sabihan nila. Igit na yung panty, kandi na yung makatakap. O sige, mangutang ka ba? Magpiesta yung pasipayo yung barangay Marco, kaya mo na asang tikutan ko. Sige. Nugarin may akin, yung libutong bayani, mega luging may ulangot. Urut ka, tatating mga yan. Atin, No ka rin. may tayong dalaga. Sinipan niya. O, nangin eh, kukontakan. Susulutan na mo ka na. Hello. Pain na mind na to. Galaw ni katawan. Galaw na rin katawa. Ate mo, makatito ka, wala na ka. Ulaan! O sige. O, hindi na ngayon, no? Labok. Aling. Lako. Aling. Bumulong. Aling. Aeroplano. Aling. Pulisan. Aling. Halita ka, nangin, kulit. Daliri. Ilaw si Kuya ulit. Eh, may asagot. Yawatin mo naman. Ate, Uwa. sige. Nanginin. Ay, bakit pamalit kang balik? Aligo. Magsalimbola ka. Ali. Ali na kakalina, ano yan? Habitan kita ni natin ng aso yan dulo. Abitan na yung aso. Uwa. Ating tanin ka lang ang dulo. Uwa. Masirasa na yung buntok mo. Sabi. Wala naman na aso eh. Abitan na tanin ka lang ating aso na yung dulo. Wala naman na Ito aso. nga din ng aso. Luka rin. Ika. Ay, may akagad to, parang pitball. May salita yung Doberman. Ating kuba. Ano ka ba? Ba, kaya ka gisa nini. Hindi nanay niyo. Sige. Babala ka sa amin. Wow! Mali. Babala ka po kan. Wow! Mali. Aba mo. Balita ka ba ni Daniel? Eh, muna naman bala. Daniel. Sabi mo balik eh. Ba, ot babalik mo eh. Eh, kaya naman balo. Yawo din ko ba? Ba? At tingnan ka naman. Lahat ang nagpesa pa sa bayan mo na sagot. Hoy, balo kayo, tiro ng SK yan. Sigurado ka? Tiro ng kapitan yan. Lawin mo yung masalas eh. Tiro ng Delakroni yan. Ano yan ba? Woo! Oh, Daniel eh. Oh. Ano na niya ba?
minute. Oh, ah. Mag-request ka rin Barangay Marcos. Kanta? Alay! Nano? Ulitan na ka no. Wala ka ata, ulitan kayo ito yung paulit. Buri mo paliwanag kaya kaya ka, ba't maulit ka? O sige na ba? Ulitan niya po! Ulitan niya! Palakpakan tayo, Bobby! Ulitan kayo ito yung paulit. It's your turn. Sabihan ko man. Wala ko din mo lang. Ulitan ka ba? Ulitan ka! Ulitan ka! Oh, gawin niya. Ikan gawa, kaya nga na magawang bawo, malang tayo gawo. May paglang makapaliw. Oh, nangyay ka. Mag-fencing ka. Ha? Mag-fencing ka. Haliko. Kaya ka mag-fencing? Hali. Nano yan ka? Hamil ito kong tuyo. Paano? Maminito ko tayo. Wow. Utakin niya mga yan. O siyempre, ito pusa, pinawal ko. Eh, medyo, may sakap ko ba, Mure? Kaya pala may alam pagkamba mo. Kaya ako magaling kung mag-version. Magaling. Kanta. Ay, partner, ito tama ka rin eh. Ba, ika naman. Kaya di Barangay Marcos, singer na rin tawag eh. Malukot ang kala singer yan, pero ayaw kong gagawa akong kanta. Sige, nung talaga magaling ka ng version, Oh, palitan may version, iit bulaga. Itbulaga? Wow. No problem. With dancing. With dancing? Latest. Mula Batanes, nag-bike ako. Nag-bike? Tumalon sa building, basa ng ulo. Patay. 1,000, pinulot ko, pinulsa ko. Hindi halata. Pamo! Itbulaga. Utakin na nito. Ba, bakit? Ispang nakabumbag, pinulong neta. Ba, hindi naman. Emekat, pinulot ko, pinulsa ko, hindi halata. Justin Bieber. Kasi nila, Wow. Uwa, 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 uwa. Uwa, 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 uwa. Uwa, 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 uwa. Ayaw kong pati, ayaw kong print, gusto kong timbang, malamig sa puwit. Justin Bieber. Gusto ko tipak, malamig kang plek. Uwa. Eh kung paano ako Eh, nakabatlog, Juan. Bawalan mo Uy, yung takal ba nagagalit. mukha mo? Iba po. Bawalan mo yung Alam nagagalit. problema. Aleluya. Pusang galit, sinaksak sa pet, sumigaw, arasakit. Amo naman, partner. Bakit? Naano na nila ng pusang galit, sinaksak sa puwet. Hindi O, daw ito naman sakit. ng pusa na kamargulubuntok. O, saksak mo yung bulit mo yung manasakit. Mga piran ka pa bulit mo rin. Yasak na ka maganda. Ba, ika naman, umo naman. Mamaling version. Ba, huwa. O, ikanta nitang pepasina ng Sharon Cuneta. Bituin, walang ningning. Wow. Dugtungan ka. Dugtungan ka. Mabuti pa, kaya'y maging bituin, walang ningning. Yeah! Happy birthday to you. Amo! Bakit? Bigyan mo lang hindi nga, the birthday ko yun. Ulit ka na, birthday ng patron na, palang mana, nabi fiesta. Bakla ka kasi punto kayo mo rin. Ano mo? Pakalangin na mo. Oh, Labanan na namang kanta. laban ng kanta. Wow, tutali ka magaling ka ng version. Eh, nakalalabang kanta. Bakit? Eh, namuli ba sa natin? Papakatanda, ulit may minum lang emperador. Oh. Yung emperador, panapanulit yung katawan. Talaga sira ka bukto. Oo. Eh, kamong gulot ba? Ika naman. Baka nanin may palulong yung karador, Balo mo. Yung emperador, balang letra, ating namuli siya diyan, napakasanay sa iyong katawan. Dengang ka letra, Oo. Tingnan nga, acronym. paliwanag mo na mo. Sige. Baka nanin may palulong yung karador. Sige. Dengang ka letra. Oo. Nanin po rin nasabihan ng E. Epektibo. M. Medisina. P. Para. E. Eksema. R. Rayuma. A. Arthritis. C. Diabetes. O. Osteoporosis. R. Arthritis. Uy, tanglay
aking inimig gabi, hapon, tanghali. Emperador Light. Makanya kumingasan yung motor. Motor. Hingasan yung motor, Rusi 150. May kasaling ang motor. Wow. Rusi 150. Ano yung kabilis? Mapulay kayo dinalan, maka-center stand niya po. Sirain na rin. Bakit tayo nawari nga sa mo? Sim? SYM? Mabudla rin. Mga nang mabutag na ganit gagamitan niya. SYM. Sa muliyang masira. Urot ka na. Yan sa kanyang spelling. Spelling. Imburi ko, bilis ko tang bilis na to. Isa ka muna ang pagkakay. Sigurado ka. Wow. Sige. Spell mo. D-O-G. Spell mo. B-O-Y. Mabilis. Sige. Spell mo. B-O-Y. Spell mo. D-O-G. Spell ka. C-D. Spell ketchup. UFC. Tamis ang hang bananak ina. Urot ka na, bakit? Ketchup. Tusi ka ba muna? Dati nila, di ba pinito ako, minilinisan mo rin. Ninong paborito mong artista? Ay, paborito kong artista, Julian Hollywood, Amerikano yan, marabulang katawan, Terminator, Arnold Schwarzenegger. Governor Ken Guam. Oo. Paborito mo. Paborito din. Da kaya pelikula eh. Oo. Bahal mo rin pelikula na yan. Expandable. Yan. Yan. Apoy Bahal ka mo. ba? Hanggang mahal din ka yan. Wow. Nakatutok ko talaga din, pare. Ah. Huling idol ka eh. Idol ka. Oo. Sige. No! Hanggang hapon. Anong ben, walas dos ka. Ha? Sini mo. At suya. Ba? Oo. Abi ni Jet Li. Anong three. No! Ano ba? Ha? Salamin yan. Terminator eh. Uy, hindi mo mama ko sa lamit eh. Oo. Paborito na. No! Ang kailangan mo pa rin parang parang lang mo eh. Letang disaro. Wow. Kaya na rin eh. Okay na ka. No! Pare! O tenap na nga singit kayo ko. Ang singit. Isa gawa ng singit. Oh, nakalakan ko singit. Wala ka na. Sabi mo, sasalamat ka, sasalamat. Isasalamat pa kanya, no? Correct? Ako na. Paborito Hindi na na niya. naman magsalita. Ako na. Ako na. Ay, doon ka nga naman. I love you. I hate you. Paborito na. Wow. Nung paborito mo talaga yung Arnold Schwarzenegger. Pag-explain mo na mo. Ay, Rambo pala yung burrito. Rambo. Rambo. Hey, paborito kay Rambo. Alibaya mo ba kayo nila mo? Oh. Labanan na lang ang kanta. Aking kantahan, nakuwas ka mga pataklarin. Uli nga magaling kong maganda. Paano kung senior ka eh? Wow. Kalinta ka subukan. Oh, alam mo mga i-post yan eh. Wow, ilan ay kurado. Hila rin, maging kurado. Hindi mo magaling, yung kong palakpakan yun. Wow, Sige. Alright. kailangan to rin banda. Siyempre, the best. Secret band. Ayan, magaling na po rin eh. Laban na po niya ng bansa. Pagpilakpakan niya, kawalis na kayo. Ini, dagdaban ni Mamo, palakpakan na rin. Kamalo naman yung parang ganito. Palakpak ka. Hoy sa'yo, ikaw ay aking ganda mo sa pagmamahal. Eto. Ako ngayon'y nag-iisa. Mapindang palo. Sana ay parihan na.
Sa ilalim ng munting ilaw, sa dilaw na buwan, Patungo na natin. ang aking kanuwang isigang balon. Sa dilaw na buwan, Alam kwenta. Purintana, yari na ako. Marilin ako man, oh. Wala naman doon pinalakpak. Pagkatapos pa sa salamat ka mo rin. Kailangan pinalakpak yun eh. Eh, boy, hindi pinalakpak na. May pinalakpak yun eh. Yun hindi. Ikaw din palakpak ka. Nakikita mo? Buwan. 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 Ako sa'yo, ikaw ay baboy. Ay, pula ng tunton. Correct? Pwede pa rin ang tao. Oh. Pegalo pa yung pakalak-palakpak. Eh, kaman mayabang kawan mo mo rin. Intro pa mo, partner. Eh, siguro dito. Watch me. Watch me, correct? Watch me ano? Hapulong nga nang bigyan ka ng watch me, ginagawa ganyan. Ato rin palakpak mo mo rin. Kami itong ala. Kombo na pare. Oh, kumula pa. Ato rin pinalakpak mo rin. Wait mo. Isa pa! Yan pa magkanta. Pinalakpak mo pa. Ganda na. Loko pa mo ang sising may napon. Isa pa! Ako ay isang bola. Ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Uy, ito. Inakula. Ba? Ay, pare. Ano gagawin din ni pare? Pare mo, namin katawan namin. Baka na muna may nangyari pare. Nandiyan ko na. Yung drummer. Hindi? Wow. Pare. Pare, baba mo. Ano? Kapisan daw. Bigyan ni pare, baka rin ang kapitan. Yes, baka rin ni pare. Ako na ba naman sa amin nila. Ano yan? Pare. Ay, ba't Huwag kayo na bayaran ko ini. Ang gagawin mo pare. Pagsabihin niya mo! Ako yan. Pare, Bakawagin! Hindi natangkang ini. Patay yung tamo. Pakisabihan niya mo, Pino, titali kang tao, makatawa, mama! Para na anak ko makatawa! Maglala na nakapunta kang kitang lado. Ano makawagin? Pare. Ano sabi ako mo na, sasabihan ka niya mo. Lagi na si Tagalog yung pala yun eh. At tagal ka? Wow. Tagal ka? Ay, putang ina. Ano na, sinabi na. So, sabi na. Bola ka ano. Oh, tinagpo ang bola? Oh, tapos, ano mo na, damonus ka. Oh, utas pa ako? Oh, kaya damonus, animal ka pa. Babatnan, wala namang ito, pare. Damonus kang maladi. Oh, tignan mo, sinabi mo, tamonis daw ako. Era mo rin. Mulit po ko na. Buliya. Oh, Oh, ginawa mo pa ako. sira ka bunto. Siraulo ako. Wow. Huwag naman ganyan, pare. Natako ka lang.
hatid ka. Ikaw na ba ito nakikita ko eh? O katapos na ang tarong gusto. Be my lady. Tiki. Sabi, di ba yun? Tindahan na naman. Alam mo? Ako na. Oo. Sige, maganda. Ay, pare, bagay dito. Terus ko, bagay na, patang na ganyan na. Bagay na. Setting mo? Bagay kita. Oo, bagay na. Ako ang maganda. Oo. Eka bisa teman. Eh, pajongga na. Stick lang muna. Ano ba yung mati nyo? Mati nyo lero, matabahin nyo ba? Oo, nasawa na Baxter na. Asawa na yun, asawa na. Na, sabi ko sa king na rin ito kung siya. Wow, sa pakita, yung negosyo na. Ano yung anak na? Wow, hati na yan. Ako na. Oo. Tok lang na ba? Na. Ito pala ang kapatid niya. Eka bisa na maganda. Sige, magkatana ka. Halika na mo. Halika na mo. Sige, magkatana ka. Ang napatapok-pukan na kabuntok lang. Tingnan pa mo rin buntok mo. Wala mo nung buntok. Ang burung-burung, burut. Burut kata. Ang burung-burung. Baik na rin. Be my lady. Di may lilit, may nakakayang pilit, kaya may namulit. Sa tingko ka ito, pakya naman rin. Mamawagay ko, pukpuk ko na yung bulit. Di may lilit, may nakakayang pilit, kaya may namulit. Isang pa. Dito na ka. Boss, dito ka lang ha. Makakalis ka na. Patayin mo! Ako kakanta! Maestro! Ako! Be my lady. Be my lady. Sabi ko ako kakanta, huwag ka mag-ilang! Sino sinabi kumanta ka? Isa ka ba? Patayin mo yung mic! Makanta kumikat tayo! Pakialam ka. Nakikialam ka. Sino? Sino? Sige, ang pala namin. Bantay kayo, bantay. Tabi! Pinulang namin yung buhol. Ako yun. Be my lady. Be my
marina. Mailining dalaga, oh. Ako na. Ang mga ibon na lumilipad. Mga ibon lumilipad! Umalis ka dyan! Mga ibon tumatayin, mga ibon lumilipad! Hali, pare. Pasensya na ka, born na ganyan eh. Huwag na rin na! Wow, ikaw. Lalo ka kasi religion. Borbolen! Hali ka. Saksi ni Judas na, bro. Ali, bayan mo makalinin na mo! Oh, Liwasan na lang mong kanta! namaya pa. Kayo pa na nitang gawata kayo kasawa mo na baby! Ay, kulang nga na. Ulitan mo naman sinabi ba? Kayo pa na nitang gawata kayo kasawa mo na baby! Yung asawa ko, wala yun eh. Ano ka kasawa mo? Minuli ang Bisaya. Hindi, tabi niya mo ka. Ay, ito mga matas yan. Oo, Baka malulo. oo, ay wala, tignan ka sino. Diba yung mga pagkaya ka? Ay, katuwa ang kuito. Pulis, sabi ka to, ako mo yung tignan mo ka ako? Ba, 88 years old din na tiniwan eh. Kaya marami ka sa akin ko. Ang gawa mo, Di namin kong pamado. nanyalasa. Pasalpak. Yang resang North Cubes. Ali, ninenagin mo na. Batik sarap. Sige, huwag ka na. Liwasan na. Sige, Muna ka kay Patago. sige. Kay Pat, ikaw. Wah, Sige, alternate. oh, alternate. Oo. In English, I works. Paingway. Sige, Ning muna. ako. Okay, ning ka. Ikakadwa. Una ko. Kakadwa. Ako. Okay, tingko. Ali, ikaw muna magkati. Huwag niya ako muna. Okay, Miko. Mga ganyan, pwede mo muna. Center of attraction. Mga ganyan. Kaya ba't kung ano nila na? Ako na. O dapat yung kayo, kaya ba't kung bigyan tayo ka? Ito. Tingin, tingin. Sago na eh, diyawa mo kay Lamok. Hindi ko biyang katol. Tingin. Go. Nanginayo ka? Nanginayo. Muna yung kalbo. Malakpak! General Batao! Love! Ah! Ah, sandali! May murid kayo din. Nakakata kami yung cellphone na kakayanan. Sinabi ko na mga yan, yung cellphone dapat lalakwanay kayo bali. Ulit yung cellphone, may problema yung katawan yan. At kanya, mansyo kami. Aliwa yung tindana. Sinabi ko kayo, yung asawa na asikasuhan eh. Yung asawa na kanya, yung mamaos. Bota kayo, sabihan na, kawarin eh. Bakit nyo talaga ini? Alay yung respeto yung katawan. Sinabi ko kayo, at yung mansyo kami dapat nakuha yung cellphone. At kanya, no? Magsalita yan, magsalita. Lebe. Oh, at sabi mo ng asawa mo rin. Oo. Oh, ano yung murid? Parin yung mali. Oh, habi na mo rin kamulangan na nini. Ano ito? Oh, nano? Yung asawa mo. Murid ka na. Asawa ko ano. Murid ka, kaya binaw sa luwa naman ako. Emergency kita kayo. Asawa ko? Yung asawa mo. Haliputan na mo. Atsaw ka na. Makagay yung asawa mo, emergency. Mga Sa kaya? pernewa. Makuha ko sa kanya niya na maglakong pere. Yung password na nini. Hoy! Ewan po ko ni cellphone mo. Ang sabi no? Nana? Sinabi ko kaya kapag siya mga yan, kamamaos. Higapang mo ah. Minahog na yung asawa mo, higapang mo ah. Kababengan. Baka nini nga, bata mga comment sa lese. Buklan dito kwarto. Kaya tanalam ka ba, kumaga nga 4 milyon. Karet ang bawas. Ha? Sali ka nga lungebo. Kalapat ang ginagag ng ebon. Ebo ka kawanan din nga na
ulit sinabi ka na ako rin mag-live streaming na. Ulit na naman nga mag-live streaming na dami labasan sa akin. May nipinin ako. Sige, bayaran ako mag-live streaming. Basta di pa nabili ko mo, kayo sa Benny. Yan naman eh. Ano? May kinis ang aso yabo. O yan na naman mo kung kaya hindi mo patali ko na yung aso eh. Sinabi ko kaya nga, bayo ko ba ko, ingaso delikado na yan. Mga nilingahan mo, manangin ni Susi. O, kitang mabobubong, at ibasket ka rin ko na ni Susi. O, palwaling tricycle, ingaso, padalayin agad hospital. O, patangay na tayo po tali eh. Banda na yung mga akit pa si Bayo. Dapat pa rin na O, patangay ka tapos naman tayo aso, at least, iyabo, miligtas siya. Text siya pa na. Tama po. Bakit? Nag-text siya po yung kasama ko. Ang sabi na. Osi. 11:24. Punta daw eh. O sige, tuloy tayo. Bye! Iwasan. Kung mawawala ka sa piling ko, Uy, nangihinayang. hindi ito matatanggap ng puso ko. Nangihinayang yun. At lahat ng pangarap ay biglang maglalaro. Mawawala sa isa ang mabuhay sa mundo. Nabalitaan ko dati na wala. Bibig mo aking pagkawala. Di ba matong yan? Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw ako hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako.
Report, Rapi Tulpo, Robin Padilla. Ika. Bah, nongoli ka? Ha? Nanano ka din? Ano? Nanano ka? Muli na ako buko. Muli ka, lakon mo din eh. Hoy! Lakwan mo din eh. Magbalik ka na rin mo rin. Magbalik ka na rin. Alam ka na siya ito mo rin. Hoy! Nanano ka? Muli na ako ngayon lang. Wala. Lakwan mo din eh. Huwag kailangan mo na ako marinig. Bakit nawarin ginawa mo yan ah? Ginawa mo? Amo? Ang ginawa mo? Ha? Sabi ko? Sinabi mo liwas ka ng kanta. Liwas? Amo? Sabi ni liwas ako, di ba? Muli na. Ano ba yung cheating kaya? Nanong puri mo ba yan? Muli na ako. Huli ka. Oo, bayad na ako eh. O, nung huli ka, nung kasingalan mo. Baka muli mo pa na. Makaisip mo lang ako kanyan eh. Ha? Bakit? Kayo alimanan yan? Eba, Subukan niyo meron kasi sa mga taba. Aubrey, pinatatanggal yung galit ko, Aubrey. Bukas na yan. Sabi, Aubrey, yung galit mo na, Aubrey, ah. Sabi ko, di ka na magpapakpak. Bukas mo na yan. Bukas na yan. O, parehas na ulit yung iwagis nyo. Okay ka na yun. O, hindi sir. Patiwanan? Eh, Miguel, pinupala. Iwanan natin yan. May mga pinahin ko. Aubrey, wala nang magaling ah. Anak ko. Sinturun. Bakit ka naman sinturun ko pa ng mukha? Ano gusto mo, Aubrey? Siniptip Aubrey Kasan. O, pantalon. Eh, pantalon. Kanako yan. Pati ka short eh. Alam mo na ako. Kung wala yung pantalon eh. Papakulit mo ko kaya. Ba, lukas na yan. Kanako yan ko rin. Walang problema. Ano? Para bang pamungkay? Sabi rin sa panos ko. Dalasan mo lukas na. Manaya ka, padre! Nakukuha ka ng sa panos. Pati Lako ka eh? Lamon eh. Nalita ka na mo. Katindi. Hindi. Swelo mo. Ewan ba, may malalukas. Aubrey, malamig, Aubrey. Ay, tanak ka na. Yan, kapag kakatagi tayo mo isa, wala mabalik ka tatakaman mo artista rin.
Sige. Yan, may balik ako kay comedy. Dapat ako yung kanta ngayon. At siyempre, malapang tayo bigyan katamong yan. Yan, Sherman. Dapat malapang tayo po. SK Sherman, malapang tayo. Malapang naman. At siyempre, hindi ka naman si mga kapitan. Kaya pero yung comedy 2022 malapang tayo po. Magalan? Okay ni. Yes, kay ating nga kaya kay director, producer, kete. O nanong dahilanan dito direktor rin ah. Makailangan lang mag-artisto. Artista. Why kay kalukulok ng Bongbong Marcos? Oo. Magulat kay Channel 2. Ama ka niyan. Wow. Dakal no, bigla ko artista kay Channel 2. Okay ni, ibayad niyo pa si Bayo. Wow ka. Man ko na kaluwang artista bayo ngayon. O, ninong nga rin ito kuman yun. Nireto na SK ako. Hika? Eh, Diyos ko. Eh, ka pwede pare. Bakit? Pwede ka kayong horror. Kaya sinabi ko ng SK ka na mo. O, sige, sige. Makanain yan. Ngayon na sinabi ng SK ka, lumalag ng along pagsubok. Patsya, may kaligtas ko na ng pagsubok artista na ako. Kami kami magpirma kontrata kaya din director producer. O, sige, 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 sige. At ang kanya ba sinabi? Nano? Kung merong pagsubok, malungkot ka. Malungkot. Kailangan yung lupa mo, malungkot siya. Okay ni. Malungkot ka. Likwala ka ng asawa mo. Tinong-tiya ka rin ng wala lagi. Kung malungkot na kaya. Siyempre. O, sige, sige, sige. Wala, nakalungkot na eh. Dapat natin kung tugtugan malungkot na. Wow, wow, wow. Boss, manitugtog yung pangmete. Pamete. Dapat ba sa tingin aura ng lupa ko malungkot? Hindi na hinintay mo pamagat yan. Nano yan? Huli ka nga pala. Sige. Mga kaibigan!
Mr. General Bato. Nanong gawang ko? Malungkot. O dapat sabihan mo, direktor ka, kurenta ka. Sabihin ka. Oo. Baka na may ng artista. Construction kaya na. Pwede no? Mr. Dumari! Sabagay, lupa ka magmas. Yes nga. Mr. Dumari! Oy, may pulmer pagsubok. Malungkot ka. Likwa na kaning asawa mo. Tinukiya. Kare-kare wala laki. Light. Camera. Action. Malungkot. Mr. Dumali! Hayop ang bata ka! Hayop? Hayop? O, lang siya, hayop ang bata kayo. Hayop ko, wala akong ipanotin ng kanya mo. Pasado ka! Sigurado ka? Pasado ka ng pulver, pagsubok! Tauli pagsubok! Nang palagayin ako! Light! Camera! Action! Malungkot! Masaya! Magic na ako. Ha? Magic. Gusto ko mag-get? Hotel mo pakilala. Ba? Magsisyana ka naman yun eh? Bali ba? Eh mo po kayo mamagpakaili inyagyo ko. Ba? Kung iburi ko po magkaswelo kayo, ibagay ko po galing ko kayo mamag-magic. Eh ngayon mo po ko kontra. Palakpakan mo po iburi ko. Palakpakan naman. Nanagawan ng magic? Pakilala mo ko. O sige. Bueno mga kaibigan, pinapakilala ko po sa inyo ang aking kapartner na isa rin pong magaling. Buhat po sa pagmamagic. Yan. Wala pong kukurak. Boss, yung iron katanya na. Ba? Pakilala mo ko. Mr. Dumali, the number one magician. Mga kaibigan, ibabalik ko po, ang bilis ko po, sa pagmamahal at kayo ko. Lumapit kayo, lumapit kayo. Lapit mga bata, pagmasdan mabuti, ang gagawin, ni Dumali. Una. Alauna, alas dos, alas tres. Nakakaligan, ang papel, pulit-pulit, magic. Salamat po, mga kaibigan. Isa mong kamangha-mangha ang aking ipinamalas. Pinulit, ulit na. Mayari ka pa ng kadyan-dyan. Sinira niya kahit dyan. Ano ba tayo ka
Baik-baik Bereng, kaya ganda mo ah. Ang susunod na magtatanggal, dito sa ibabalay ng dado mga kaibigan. Kita ka na. May isa ka biyo mo. Wala na, tutumo. Okay magpasalamat kami po muna kay Kiratamo ang Kapitan at Kiratamo Stephen na kayo tabi na po rin kayo nakat kay Tibarangay Marcot Kiratamo SK Chairman. Kaya palapahan tayo mo. Ayan. Kaya pong pauli na at pauli po. Media na kayo pong palabas kay Barangay Margot na kapiesta ng Apong San Antonio. At siyempre, pasalamat kayo naman po. Hindi ang batigang direktor, Ronnie Victoria. Victoria. Ayan, pasalamat kami naman po. Opo, nung umpisa ko po mga niya palabas, kontakan niyo mo po, director, producer, Ronnie Victoria. Yan, isang kanta na lang po. Yan, direktor sa mo, Winnie.